everyone! Welcome po sa booth ng Dilasag. After pandemic po, nagkaroon po kami ng mga businesses po, small businesses like shell crops po dito sa amin. Nagkaroon na rin po kami ng chance na i-promote ang aming tourist destinations, which is White Beaches po and Fallses. Meron na rin po kaming mga cropses po na makikita nyo rin po sa Dilasag. Po yung mga bayong bags po namin meron na rin po dito. Makikita nyo rin po dito. May production na po kami. May offer na rin po kaming hotels sa Dilasag na nagre-range po siya ng 500 to first class hotel po, which is 6,000 per room. A night po yun. May makikita rin po kayong mga foods, seafoods po doon na doon nyo lang po makikita sa Dilasag. Ini-invite ko po kayong lahat para bisitahin ang aming bayan ng Dilasag na matatagpuan po sa pinakadulong paraiso ng Norte. Salamat! Halika na't ating libutin ng ganda ng aurora. Sumama ka, tuklasin ang mayamang kultura. Halika na, sumama ka, tara na sa aurora. Aurora'y paraisong bibihag ng puso mo. Pagdako'y papawiin ng kalungkutan mo. Mga alon ng dagat ay sumasayaw. Makukulay na surfboards doon sumasabay. Yamang tubig masaganang nabubuhay. Mga ilog at talon maaari mong pasyalan.